Yes, more kanin, more fun. Okay, let's go with the fish. And then this one. Sarap yan. Sensya na ha. Talagang ganyan lang talaga eh. Sarap magkamay. And then the okra. Yes. Kailangan medyo lalagyan natin ng toyo ito. Para mas masarap. Fish. Yan, kain tayo. Sarap. Alam nyo guys, talagang masarap kumain. Dami kasi nakatingin sa akin eh. So, ang sarap talagang mabuhay dito sa probinsya. Ito yung mga pagkain na hinahanap-hanap ng mga taga-syudad. And, napakasarap ng ganitong place na meron kang pwedeng mag-ihaw, pwede kang magluto ng mga ganitong klaseng pagkain. Sa iba kasi, o-orderin mo pa yan. Tignan nyo sa mga restaurant, ang mamahal nito. Pero actually, mura lang lahat ng to. And, ayan, mabilis lang siyang gawin.